Okay, ayun na, uh, good day sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, uh, especially dun sa mga beginners na nag-aaral pa lang na matuto ng mga konting DIY when it comes to e-bike, motorcycle, appliances, and then meron din tayong konting electronics yung mga ka -DIY. Ayun, na uh, wag na natin patagalin mga ka-DIY, na agad tayo dito sa ating uh, tutorial. At ayun uh, nga mga ka -DIY, no meron tayo dito ng second hand na battery, galing ito sa ating customer, so bumili siya ng bago, and then ito yung tinatawag nating mga swap. Yon, okay, ay uh, isang trivia lang no, most of the time kapag ha, talagang may kami mga swap like mga technician, ang ginagawa lang kasi namin dito sa mga scrap or mga swap na battery is pinapakilo lang namin kasi dito rin kumikita yung mga ibang technician. Okay? At kung meron naman kami nakukuhang na talagang medyo malakas pa at pwede, ayun, ginagamit naman namin sa pansarili lang kasi hindi mo na rin ito pwede ibenta sa customer lalo na bago yung gusto ng customer. Masisira yung mga technician pag ganyan. At ayun, ano ba nga, uh, story na itong battery na itong ang story nito battery nito mga ka-DIY? Ang storya nito mga ka-DIY, 8 months pa daw ito sa may-ari. And then ang nangyari nga noon nung pagdating ng 8 months, eh pag full charge niya daw and then mga 10 meters na lang yung tinatakbo, eh namamatay na yung e-bike niya. So dahil nga dahil nga doon namamatay na e-bike niya, eh tinenggan niya na lang yung kanyang e-bike and then nung magkapera na siya, eh umorder siya ng brand new na battery. At ayun mga ka-DIY, no, inisip niya kasi sira na agad yung kanyang battery. Kaya sabi ko sa kanya, sana pinacheck niya muna sa technician. Baka kasi merong ibang uh, dahilan kung bakit biglang tumitirik ang e-bike niya. Kasi mga ka-DIY, etong battery natin na mga lead acid na to, no, hindi ka naman basta neto na ititirik. Eh. Ang mangyayari kasi dito, eh, hihina lang siya muna. Hihina yung andar mo na indikasyon lalo na kapag yung battery mo is mga isang taon, one and a half year, minsan nga two years. Yan, depende sa gamit nyo mga ka-DIY. Yan yung tinatagal ng mga lead acid natin. Meron pa nga umabot na mga almost 3 years, no? Yan, depende sa gamit, depende sa layo, yan. At yon dahil nga sa case niya, ibigla eh, daw kasi tumitiri, kaya nag-decide na siya lang bumili. Hindi niya na lang muna pinacheck. Ngayon, ang gagawin natin dito mga ka-DIY, test muna natin ng tester. Try natin buhayin kung mabubuhay pa ba yung ganito. Kasi 8 months pa lang niya nagamit to, eh. So, tignan natin isa-isa. Meron ditong... Ayan, meron pa siyang 4 volts mga ka-DIY. 4.2 dito. Wala. Dito. Ayan, meron siyang 3.5 sa dulo ay 3.7. Ayan, 3.7. Dito ay uh, 3.5. Medyo bagsak na. Ito, wala na reading. Hindi na kasi mababasa na ito yung mga 2 volts mga ka-DIY. So, dito meron siyang 4.1, yan, bumabagsak pa lalo. 4.1, sabi na natin 4 volts mga ka-DY. So, tatry natin tong buhayin, itong isa na to. Yan, tabi muna natin yung iba. Ito yung tatry natin nga buhayin. Yan, lagyan natin ng tip dito mga ka-DY. Ayan, para may ano tayo na. 4.1, no? Kasi 4.2. 4.1, sabi na natin siya ay 4.1 volts. Sabi na natin ito dito. Yan, yan natin nilagay. Ito mga diy ito yung gagamitin natin na uh, ito yung pambuhay, pan-charge, tapos ito naman yung analyzer natin. So, lagyan muna natin ng tornilyo para meron siyang kapitan. Okay, and then try natin ngayon itong ating uh, analyzer, kung anong sasabihin ng battery analyzer natin. Ito mga diy hindi niya na binabasa kasi sobrang bagsak na ng kanyang boltahe. So, try natin itong ating uh, Foxer 7 stage. Ito, nagamit ko na buhay yan minsan. Pero meron mga ibang battery, ayaw na talaga mabuhay. Hindi na kaya. So, lagyan natin dito. Clip natin dyan. Yan, kung makapansin nyo, sigpitan natin konti. Yan, kung makapansin nyo, wala, no? Hindi <laughs> na rin binasa ng ating Foxer. Pero, try natin pasukan ng kuryente. Itong ating Foxer. Yun! Tumunog, mga ka-DIY. No! Ay! Yan, tingnan natin, mabuti. Nandito siya sa repair. Yan, so nandito siya sa repair at aantayin uh, natin ang pagre repair na ito mga ka-DIY minsan matagal <laughs> almost 24 hours uh, matagal minsan talagang ginagawa ko dyan pag mainit na uh, binubunot ko tapos inuulit ko na lang yung repair so ganun yung ginagawa ko sa kanya kaya ay mga ka-DIY babalikan na lang natin yan tignan natin kung ano yung mangyari sa kanya okay Okay, ayun mga ka-DIY, no? inabot na nga ng fifteen 15 hours. So, dahil medyo mainit na siya, Ah, bubunutin ko na muna, no. So 15 hours, ah, malamang hindi pa to ma-revive. -re so check natin yung kanyang voltage. So malamang ito mataas pa ng konti ito. Siya ay meron ayon, nakita natin na 11.2. Pero bababa pa yung mga kadi, At ah, babasahin na rin yung ating ating tinatawag na analyzer. Tingnan natin, binasa na siya ng analyzer natin. Yan. Ayan, kung mapapansin natin dyan, uh, meron na siyang 2% na SOH and then bagsak pa rin yung kanyang voltage. Okay, ayan, papahinga lang natin ng konti and then i-revive natin ulito. Okay, yon mga kadeway, nakapahinga na siya ng mga isang oras. Okay, so ayan, diretso ulit natin yung pag-revive sa kanya. Ayan, saksak ulit natin yung power. So ayan, Andun ulit siya sa repair. Okay, uh, balikan natin ulit. Naka 15 hours na tayo. Tignan natin na uh, hanggang bukas ulit. At 'yan na uh, mga ka DIY, after uh 15 hours ulit, no? Another 15 hours eh still repair pa rin yung nagiging uh, kanya ng uh, sinasabi dito. So nagre-repair pa rin siya. Pero tatanggalin ko na muna. 'Yan. Silipin ko muna kung ilan yung bolts niya uh, dahil mataas pa to. Malamang mataas yung bolts nito. So, meron siyang 13 na yun. No? 13. Pakita natin. 13.4. Bababa pa yan kasi magkakaroon niya ng cooldown natin na tinatawag. Pero ganun pa man, nakita natin ng 13 na siya. Try na muna natin dito sa ating analyzer kung anong sasabihin. So, yung kanina parang uh, 2% lang. Yun, no? Ito, tignan natin. 20H. Yan. Yeah. Tignan natin kung anong sasabihin niya ngayon kung tumataas ba. Yun, nag 11% na siya. Uh, medyo tumataas na mga ka-DIY. So, may progress na nangyayari. No? At yun, na... Uh, nag 11% na siya ipagpapatuloy pa natin yung mga ka DIY yun so pahinga ng konti at ayun uh, nakapahinga na siya ng uh, isang oras eh diretso na naman natin siya sa pagre-repair na naman repair na naman natin siya ulit so ayan repair na naman siya So ipapass forward ko na to mga ka-DIY, doon na tayo sa pinakadulong-dulo kung ano talaga yung magiging pinaka-progress nya, no? Okay, eh, mga ka-DIY, no? So uh, mahabang panahon na naman yung binigay natin, mahabang oras na naman, at uh, still, ah, uh, repair pa rin sya. At tatanggalin mo na to mga ka-DIY ulit, and then, mamaya na natin iti-test, no? i cool down muna natin. So, try ko i-cool down to, no? Isang araw. So mga isang araw, or 24 hours, cool down muna natin to, okay? diyan muna natin yan, iko-cool down natin for 24 hours, saka natin balikan. Okay mga ka-DIY, eto na ano. So na-cool down na natin siya no for uh, 24 hours. Ngayon tingnan natin kung uh, nag-stay ba yung kanyang voltage. Tingnan natin yung kanyang volts. Ayun, tingnan natin yung volts niya kung uh, dati ano, ang kanyang volts ay 4.1. Tingnan natin kung nag-stay. uh, 13.4 mga ka-DIY. Ah uh, medyo nag-stay yung kanyang uh, at uh, hindi masama kapag uh, ganyan. Ah uh, malamang bababa -baba pa yan mga ka-DIY no. 13.4. Yun, medyo nag-stay sa loob ng 24 hours, no? Uh, nakailang ano rin tayo, nakailang uh, revive din tayo sa kanya, hindi natin siya tinitigilan. Ngayon, itong analyzer natin, yung magpapatunay dyan kung ano na ba yung pinaka nangyari sa kanya. So, plug in. Oh, pa. Plug in. Okay, tingnan natin dito sa ating analyzer. at Yan, nakita natin mga ka-DIY, meron sya 34%, no? Hindi na masama. Ah, uh, yung mga 34% na yan, eh, medyo may itatakbo ka pa ng malayo ng konti niya, no? Mahigit ng 10 meters itatakbo mo niyan. Yan, kasi uh, nag-okay na yung kanyang tinatawag nating SOH, tsaka yung SOC niya. Ngayon, ang masasabi ko dito mga ka-DAY, eh, ayun, nagkaroon ng progress, no? Uh, tingin ko, uh, nabuhay siya ng konti, no? From uh, talagang bagsak eh nung una hindi na siya binabasa pero ngayon in progress nagkaroon siya ngayon ng 34% ngayon hanggang doon na lang mga ka ngayon na uh, siguro kung uh, irerepair ko pa siya ng irerepair uh, may possibility na mas tumaas pa siya pero ang uh, pinaka point lang natin dito is nakita natin na uh, may pagbabago so yun lang yung nakita natin nagkaroon siya ng uh, buhay ulit kumbaga hindi nga lang uh, ganun pakalakas pero kung hindi pa natin baka meron pa maging progress na mas maganda o na uh, pinakita ko lang sa inyo na meron kasi mga battery talaga mga ka-DIY kahit na uh, repair na ako. Eh, pagdating ng mga 24 hours, bumabagsak talaga yung kanyang boltahe. Minsan, na uh, dating 13, nagiging 11, nagiging 10. So, ibig sabihin, uh, talagang uh, wala na yun. Pero kapag ka nag stay pa siya ng mga 13 volts, 12.8, 12.9, yan. Medyo may tinatawag pa tayong pag-asa, kumbaga. Okay, hanggang doon lang mga ka marami ah. Maraming salamat sa panonood.